Saka madalas, minsan sa ano ka sa mga kalye, no? Basta ano. Ayan. Ganon at ganon mo, doon ka sa advance setting mo. Tapos i-open mo yung ano mo, yung monetization mo para pag may manood sa'yo, may commercial, may ads. ads agad. Tapos pagka... Pwede pala i-rector. May isang cellphone kasi ako, doon ko inaano. Hindi, pagka naglagay ka ng mga ads sa, di ba, 8 minutes. Oo. Yon, doon na yon. Doon mo yan, nailagyan mo ng ads. Pero At doon mo nakalagay, enable monetization. i-on mo to, i-on mo yon. Para ano, ganun lang. So yung mag-live ka, Asan na yung rotation nito? Ha? I-back mo. Rotation ta, no? Ay, picture yan. Hindi, i-back mo siya. Kung halimbawa doon. Yan. Ayun, dito pala. Tapos pag gusto mo iharap ang ipindutin mo to. Yan o. Okay. Ayan. Salamat, Rex TV. Ayan, oh. Ayan ang mga nakilala natin dito sa Dolomite Beach. KBR TV. KBR po, KBR pala. Meron na tayo eh. Oo nga. Nakita na tayo dito, ilang business na eh. Sila Papa D. Mabuti Ayan. na nakita mo na mo agad ako, no? Oo, nag-aabang ako ng pwede kong mapagtanungan. Ayan, Buti na tandaan mo agad yung ano ko. Tanda kita. Sila Papa D, sila Daddy D dito. Ayan, napakainit guys. Ayan si Rex TV. Ayan. Ganun at ganun gagawin mo. Salamat. Ayan, maraming salamat guys. Ayan, nakapag-live ulit tayo. Ay kasi kanina nahirapan tayo guys. Puro horizontal. Hindi, naka-vertical. Vertical, Oo, nakaganyan. Oo. Ngayon, tayo ngayon. Naka-landscape tayo. Ganyan ka ba vertical? Hindi, pang Short video? Short video. Oo. Pagka short, kailangan pag-gamitin mo. Oo, nakagawa na rin ako kanina ng short video. Salamat pa rin ha. Okay. Oo. Hi guys. Pauwi na kayo? Ayan. First time nyo pumunta rito? Taga saan kayo? QC po. QC. Ayan, mga taga QC. Ayan. Hi. Ano kayo? Shoutout kayo sa mga friends niya. Sarap ang pumasok kami. Pwede tayo magpa-support. Pa-support naman ako sa ating channel. Subscribe nyo rin ako. Sige po. Ayan, ang kaibigan natin si Rex TV. Ayan, si KBR TV naman yan. Subscribe nyo rin ako. Hindi pa ako naka-live ngayon eh. Ano po? Ayan, si Idol KBR ay Ayan. naka-live yan. Share na lang po kayo kasi hindi pa tayo wala. Sige. Alis na kayo kararating lang namin kayo. Oo. Mainit. Ayan o. Hanap. Salamat, ingat. Grabe ang init dito ngayon. Hindi ako makaporma eh. Mag-alas 4 na eh. Ano? Ay, nakala ko yung thumbnail ko. Napang thumbnail eh. Hirap nga maggawa ng thumbnail pag yung oras mismo eh. Oo. No, magtatatype. Ako hindi na ako hindi ko na tawag dito. May gawa ka na. Hindi. Hindi ka na Oo, yung sulat-sulatan mo, lagyan. Basta pipicturan ko lang. Picturean mo agad. Pwede naman yun. Oo, ganun lang. Hi guys, pauwi na kayo? Vlog. Yes. Pre, pa-support naman pre. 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 Pa-support naman ako. Mamaya mga 5. Anong KBR TV sa YouTube. KBR TV. Ayan. Sa Facebook. Wala akong Facebook account. KBR YouTube. Ayan, thank you, Sir. Thank you. Ayan si Sir. Ang ganda ng Ang ganda ng Oh. Oo nga, no? Gagawin kong thumbnail. Kanina, makulimlim.
Ang inaabangan ko dati dito yung takip silim, yung ano eh, sunset eh. Ayan mga kaibigan, mga kaluto. Magandang umaga sa inyong lahat. Live po tayo ngayon. Ayan. Kitang-kita natin yung ating Dolomite Stone. Ganda ng pagka-landscape mo kapag thumbnail na yan. Oh, yan ang iano ko. Ilalagay ko. Oh, ganda. Di ba? Ganyan ang iano ko. Hindi ko na susulat-sulatan kung ano-ano. Wala akong thumbnail na ano eh. Ganyan lang. Pwede naman yun. Doon ka na lang sa hashtag sa baba. Hindi ko makita yung hindi ko makita yung live ko. Ang sobrang araw eh. Oo. Ganyan talaga. Pero yung itong ano ko, yung depende kasi sa cellphone yan, idol. Oo. Meron kasi cellphone na parang yung ano siya, hindi mo sa mabasa. Hindi mo mabasa yung ano pagka ganito kayo. Pero malinaw. Malinaw siya pero hindi mo mabasa. Kaya nga eh. Ayan guys, pasensya na kayo guys, hindi ko kayo mabasa pero may galap shoutout sa inyo guys. Ilan ang ano mo? Ang Subscribers? 1,093, 94. Nice. Bago pa lang. Ikaw nasa 3 ka na yata. Hindi, sa akin 3, 7. 7 na? Bilis na. Oo, ang bilis, di ba? Nung nakita tayo dito, 2 plus lang, di ba? Bilis no mo kasi 2 lagi ka dito. Ako ano lang, nagiging Nagiging 7. Mayroon ako kasing video na nag-viral. Naabot na ng 300 megit, 1,000. talaga. Oh, tapos nag-subscribe 1,600. Grabe Ay, ano. 2,600. Ayun ang maganda no. Gabi sa ano sa Ayan no. umaga. May bato. Palagi kan man nga bato dito sa Kidla, no? Ayan, tuloy-tuloy pa rin guys ang pasok ng ating mga bisita. Ayan o. Ayan po ang entrance natin. At doon naman po yung ating labasan. Mamayang alas 6. Lalo labasan dito alas 6 eh. Magsasara. Asa man paingon? Asa ka man paingon, ma'am? Ayan ang ating kaibigan na si Rex TV. Ayan o. Sa mga followers ni Rex TV, ayan, pakipollow naman yung ating channel na si KBR TV. Konting mensahe naman, Rex TV. Konting mensahe naman para sa aking channel. Paki-promote naman ang aking channel. Hello mga kababayan, mga subscribe na mga viewers dyan. Akin ni Idol RPB. Suportahan nyo lagi ang kanyang YouTube channel, kanyang mga live dahil i-update niya po kayo ng talagang makatotohanan, walang halong walang halong kasinungalingan. Yan, At tama. lahat po ay katotohanan. At suportahan po natin ang kanyang YouTube channel. Thank you, May thank you. FB ka rin, di ba? Touch Trayman. Ayan, ang kanyang YouTube channel ay ating suportahan, ano? Thank you, Rex Napakabait TV. po nitong ating kababayan na to. Maraming salamat, Rex TV. Ayan po, supportahan din natin si Rex TV. Ayan. Ayan. Maraming salamat guys. Ayan. Sa mga followers ni Rex TV, ayan, pakidalaw naman kay KBR TV. Ayan, live po tayo ngayon sa Dolomite Beach sa Manila Bay. Ayan, napakainit ngayon guys, napakainit. Ayan. Minsan kumukulimlim, pero mas matindi ang init pagka lumabas. Ayan, sikat ng araw. Buti naka-sombrero tayo at naka long sleeve tayo. Ayan. Ayan, tuloy-tuloy pa rin tayo guys. Dito muna ako, Rex. Sige, sige, Idol. Ayan, high tide po tayo ngayon. Kitang-kita naman, oh, mga kababayan. Ayan. Ang ganda ng ulap. Ayan po ang ating bato. Nakasilong po sila guys. Nakasilong.
ilong. Hi guys. Hello. Pasensya na kayo, nakukuhanan ko kayo dyan ha. Ayan, nandito kasi yung ano eh. Hello. Ayan mga kababayan natin, nandito ngayon sa Dolomite Beach kung saan bumibisita sila. Mga taga-saan po kayo? Mindanao. Mindanao pa sila mga kababayan. Mindanao po pa sila namamasyal sila sa Dolomite Beach. Ayan. Ayan, marami sila. Guys, ayan. Sumisilong sila guys kasi napakainit. Ayan. Ma'am, pwede kayong mag-shoutout sa mga kababayan natin sa shoutout sa Mindanao. Sa Marawi. Marawi, ayan. Marawi City. Ayan. Ano na ba kayo? Tawag dito. Yung kumbaga anong tawag doon naka-recover na ba ang Marawi City? Malapit na makarecover. Okay. Yung mga bahay, mga building, Oo. mga barangay, mga hospital, Sana nga, sana. masjid. Oo, tuloy-tuloy na yan. Okay. Oh, malapit na. Ayan po ang ating kababayan sa Mindanao sa Marawi. Ayan po, maraming salamat. Pwede po ako magpa-support sa mapapanood niyo po sa YouTube, KBR TV. Sige, kaluto. Oo. Ayun. Kami nagluluto rin ako. Sige po. Maraming salamat. Wala naman magawa, kaya manood na lang ng YouTube. Oo, kaya nga po. Lalo na abroad kami. Nag-abroad kayo? Oo. Ay, ako rin dating OFW sa Dubai. W kami, babalik kami. Pabalik-balik na lang. Ganda yun, marami akong kaibigan sa Wala naman mapitong na pa. Maraming salamat po, mama. Paki-share na lang po sa mga kaibigan natin. Oo. Maganda yung picture ko. Ayan, pupunta tayo guys dun sa Pangpang. Tingin tayo. Grabe ang init. Iinom muna tayong tubig. Ayan po mga kababayan, naglalaro yung mga bata. Ayan. Subataan na natin sigurado yung tabo natin dyan. Malapit naman kasi yung dami. Ay, hindi. Subataan natin ang tabo natin. Saan kayo? Daming tao. Ayan, Luzon, Visayas at Mindanao mga kababayan. Live po si KBR ngayon sa Dolomite Beach. Ayan. Mega love shoutout sa inyo lahat dyan. Sa mga dumalaw, mega love shoutout sa inyo dyan. Thank you for coming. Mega love shoutout sa inyo. Ayan. Yan po yung ating Dolomite Stone. Ayan, hindi ko mabasa. Mega love shoutout sa inyo dyan. Ayan.
Ayan, mega love shoutout sa inyo dyan sa mga bumisita sa aking channel. Mega love shoutout sa inyo. Thank you, thank you. Ayan, Luzon, Visayas at Mindanao, pati na sa abroad. Mega love shoutout sa inyo. Ayan. Ayan, marami ng tao guys. Lalong dumadami guys kasi medyo kumukulimlim. Wala na lang kung pinamali. Bunda. Hoy. Ayan, oh. May mga nakikita tayo rito mga barko. Ayan. May mga nagpipictorial. Merong mga Yung short. Isa, dalawa, tatlo. marami pa rin pumapasok mga kababayan. Maganda pa rin guys. Malinis. Ayan, maputi ang mga ating mga dolomites mo. May mga bata nagtatampisaw, nagpumabot. Ayan yung mga bata nagtatampisaw na. Dito na. Tama na yan. Vlogger, oh. Vlogger. Ano kaya pangalan? Hi guys. Ito na yung vlogger oh. Ayun o. Hi. Shoutout ka dyan. Sabi niya, sa'yo ni Bragger, si-search daw niya. Ito. Sige, bibigyan kita.
Mag-shoutout ka muna. Sige na. Sa YouTube mapapanood mo to. Live nga to ngayon, oh. Ayan, ha. Share mo, ha. Tapos mag-subscribe ka, ha. Shoutout ka sa mga kaibigan mo sa school mo, mga kaibigan mo sa school. Ang dali. Shoutout ba? Paki- Kay Nice at shoutout kay Shoutout kay Crush. Ayun, sa crush mo, ha. Ayan, oh. Kababayan. Mga taga saan kayo po? Taga saan po kayo? Dito lang ako sa Paco. Pako lang sila. Okay. Ayan naman, masyal sila, guys. Ayan, oh. Ayan. Mapanood ka na ngayon, live. Search mo ngayon, KBR TV live. Oh. Nahiya siya. Yung andyan na. Yung wala pa. Sabi niya isusubscribe ko yan. Oo. Ang dali lang yan, hanapin na. KBR TV. Sige, mag-ano ka pa, mga kaibigan mo, teacher mo, para Nahiya na. nahiya ka na ngayon. Nahiya na. Ayan, mga kababayan natin, tuloy-tuloy pa rin ang datingan. Thank you, ha. Thank you, guys. Ayan. Ayan guys, mga foreigner guys. Ayan tayo mga kababayan dito, mga Chinese yata. Okay. Ayan, tuloy-tuloy pa rin mga kababayan ang ating mga bisita, iba't ibang lugar mga kababayan. Live po tayo ngayon, update lang po natin ang ating sitwasyon, mga ganap dito. Ayan po, Sunday ngayon at maraming namamasyal sa Dolomite Beach. Ayan po, tuloy-tuloy po guys. Hanggang alas 6 po ito. Ayan. Ayaw, medyo makulimlim na ngayon kaya nagdagsa ng mga tao guys. Kanina napakainit pa. So ayan, tuloy-tuloy pa rin tayo. Ayan, may foreigner guys. Maraming tao guys. Nagkinuha mo ba? Siningot mo ba? Ha? Siningot mo? Sa ilong niya, ayun na, pinagpawisan siya. Ayan na, yung amoy. Ayan, amoy. Allergy siya. Aral.
po mga kababayan ang kaganapan ngayon sa Dolomite Beach. Live po tayo ngayon. Ayan, oh. Kung mapapansin nyo guys, meron tayong kababayan dito na nagpa-vlog din. Pinapaikot niya yung cellphone niya. Adoon daw, anak. Yung mga kababayan natin Muslim, dito sila namamasyal. Dito ka na muna. Let's go! Alin ka, wala ko tayo. Ganda ng ano. Ang ganda ng ulap guys. No? Kailangan niyo ba ng... Bili na sa ako ng kape. Yes! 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 Kawin! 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 One, two, ganun. One, two, one, two. Kawin! One, two, kapogi daw. Okay, ano? Ata may kasi kami dito. Dito po ito nila. Okay, tapak mo na yung una. Yan. Ayan. O, teka lang muna. Ito mo ng puso. Papahinga muna. Tayo mo na. Dito pa rin niyo. Doon sa po. Ito po na din. Ay, may pingping pala doon. Ayaw na, sige dalawa kayo. Ano sabi ko sa'yo pa? Ni, sino nag-iiwi sa bata niya? Gawin, kita na lang man eh. Oo, oo. Get! Get! Sige, sige. Ano na tumaya ako? Baba! Sige pa. Ito, sige lang. Emma, sige lang pa.
Siapa na? Fernando! Ayun si Tito! Ayan. Ayan mga kababayan, live po tayo ngayon sa Dolomite Beach, Manila Bay. Ayan. Tuloy-tuloy pa rin ang mga kababayan natin, mga foreigner man at Pilipino. Ayan, nandito po tayo ngayon. Nagsa pa rin. Ayan. Okay lang. Next time, isang picture lang. Isama ko to na. Wala yata akong mundo. Wala akong mundo. Ano ba yan? Ay, kabat yan. Uy! Ayan po mga kababayan, high tide po tayo ngayon kung saan makikita nyo naman. Ayan. Yung mga bata nagtatampisaw, sarap na sarap sa tubig. Ayan. Napakaganda ng ating kalangitan. Huwag sila nakapayot eh. Magandang araw. Ganda ng view. Malinaw pag ano.
pwede nyo mapapanood ngayon, live na live. Ganda talaga ng Ay! Hi, Papa! Picture mo na. Paharap ka dito. Bye-bye. Hello? Bye-bye. Kaya mga kababayan, mag-end muna tayo at gagawa ulit tayo ng panibagong video. Okay?